0917-904-0717. Yan po ang aking text hotline. Oo. At yung mga nasa Facebook, pwede kayo doon magtanong sa CMD Bicol. CMD Bicol at si Nurse Earl naman po ang taga-sagot dyan. Okay? So, ulitin ko para sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717 at maraming salamat po sa mga taong patuloy na binabalik-balikan yung ating mga produkto, lalo na po yung ating Power Trio, the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. Na kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So, kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems, ay nako, kailangan lang subukan para mapatunayan. For healthy family, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin because ang ating mga produkto, these are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para hindi po kayo basa-basa nagkakasakit. Yan, CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. That's a perfect combination. And of course, sa mga taong hindi na regular magdumi, meron tayong solusyon dyan. Ang ating CR Juice, napaka-effective para ma-regulate ang inyong mga bowel movement. Pang CR talaga. Kasi masama po yan na hindi tayo nakakadumi araw-araw. Dapat na ilalabas lahat ay yung mga toxins na dapat ilabas sa araw na yan. Mailabas. Kung hindi mo na ilalabas, nako, that can cause a lot of health problems. And syempre, sa mga taong mahilig magkape na katulad ko, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, panahon na. Subukan nyo po, palitan nyo na ng ating HCI coffee. And this is an alkaline coffee. Napakasarap. Opo, hindi pwede mag-cause ng acidity sa ating katawan. Okay? So, yan for the meantime muna, as usual, isang kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto. Pakinggan po natin. Pakis ng Tondo, Manila, si Madam Wanji Abuda. Good morning, Madam. Kasama ka namin dito sa Shuhai City in China for our travel incentive. Madam, sigurado ako na maganda ang experience mo sa paggagamit ng ating CMD. Kwentuhan mo naman kami. Ano ba ang magandang experience mo sa paggamit ng ating CMD product? I started using CMD year 2004 late December. It was introduced to me by a relative of mine, Mrs. Yuktin Kinain. Kagagaling ko lang operahan ng Tabsoto daw ang healing power ng CMD Insight if you had been operated. So, na-experience ko naman na totoo siya dahil yung mga ibang na-opera, lalo pagkataglamig, nagrereklamo sila na it's very painful, no, sa loob. So, yun yung first na experience ko. And then, yung kidney ko, kasi meron din akong problema sa kidney, mula nung 2004 hanggang ngayon, hindi ko na siya naramdaman since I started using CMD. And then yung arthritis ko and hypertension. Ang pinakamagandang nangyari sa amin sa loob ng 5 years na paggamit ng CMD, ang mga apo ko, because we are family of asthmatic, wala na sa kanila ang nako-confine. Before, halos every month nasa hospital kami dahil ang mga apo ko hinihika. Tapos ang latest, last December, nagko-complain ang husband ko na nahihirapan siyang dumumi. And then, first week
noong January 2009, nagpa-colonoscopy siya. And then nakita na meron siyang bukol sa rectal, sa opening ng ano. It was 12.5. Then, Dr. Chua instructed us to take 60 drops per take. So that is a total of 180 drops a day. Pero ginagawa naming 200 drops ang take niya at saka isang dropper ng selenium. Last March 5, nirequire siya ng doktor namin na magpa-CT scan dahil baka daw nag-spread na yung ibang bukol sa ibang internal organ niya. Luckily, thanks to God and thanks to CMD, yung kanyang 12.5 na bukol was reduced into 2.5 centimeter. Yun ang pinaka magandang nagawa sa amin ng CMD. Financially, ang husband ko kasi is a former ship captain of international ship. Mula nung na-opera ako, I asked him na huminto na ng pagbabarko kasi gusto ko i-spend yung the rest of our life na magkasama kami. Since nahuminto siya, yun lang ang nagsusupport sa amin, ang kita namin sa CMD. And nakakapag-travel kami, na nagagawa namin yung mga gusto namin. Aside from that, nakakatulong kami sa maraming tao na ang area kasi namin is area ng mga mahirap. So, wala silang kakayahan na magpa-doktor, na magpa-ospital. By just mere using CMD, nagiging healthy ang pamilya nila. So, ang request ko sa lahat ng mga Pilipino na makakarinig sa mga testimonies ng mga nagsi-CMD is to take CMD every day. Take your CMD religiously at magkakaroon kayo ng healthy family at magkakaroon din kayo ng financial freedom. That's all. This is Evangeline Abuda, Stockist 238 of Tondo area. God bless you all. Ayan, di ba? Paano nakatulong yung ating product sa kanila na hanggang ngayon healthy yung mag-asawa. O, di ba? Na-rejuvenate, okay? So, hello kay Ma'am Michelle Biasca sa CMD Center in Bacacay, Albay and Santo Domingo, Albay. Pero ito, isa pang kwento ng kagalingan sa mga kung uso ang dengue. Oo, kung uso ang dengue, dapat alam nyo ng ating product magaling sa mga viruses. Katulad nitong mapapakinggan natin na kailangan na daw siyang i-confine at sasalina ng dugo. Pero hindi ko siya pina-confine. Power Trio. Pakinggan po natin. Okay, meron ako dito ang napakagandang testimony kung paano siya natulungan isang dengue case na bumagsak ang kanyang platelet. Pero yan, na-manage ng ating Power Trio. So, pakinggan na lang po natin. Hello, ma'am. Anong pangalan, edad at taga saan po kayo? Hello po, ako po si Mary June Obligar, taga Kamalig, Albay. Share ko lang po kung paano ako nakarecover sa dengue. Una, akala ko po simpleng trangkaso lang. Hanggang sa umabot ng 3 araw, lumala yung sitwasyon. Hanggang sa lumala yung karamdaman ko. No, ano yun, no, akala mo ano lang yun sa simpleng trangkaso pero lumala, nagkaroon ka ng fever. At ano pa ba yung iba mong naramdaman during that time? Nagkaroon po ako noon ng fever. Tapos na sumasakit yung ulo ko, yung tiyan,
na nakakaramdam din ako ng nasusuka ba. Tapos, yun, nagtatai din ako. Ang sobrang sakit ng ulo, yun ang nararamdaman ko. Hanggang sa naisipan ko nga na magpa-check up at pumunta nga po sa doktor. Tapos, chinek yung platelet ko na sobrang baba, 53 na lang po yung platelet ko. Tapos, sabi nga po ng doktor, i-confine ako kasi sobrang baba na nga po. Natakot din naman po ako kasi, syempre, unang-una, doktor yon. Ang iniisip ko noon, pag doktor na, ang gagastos ng marami. Kasi nga po, delikado din po baga yung dengue. Anong gagawin sa'yo? Sasalinan ka ba ng dugo? Sasalinan daw po ng dugo para maibalik yung Yung platelet? Okay. sa katawan ko. Ngayon, nung sinabi sa'yo ng doktor, hindi ka ba natakot? Natakot po kasi nga po yung naisip ko noon una, yung gagastusin nga po, ma'am. Okay, so, nung nalaman ko yun, Ma'am Mary June, na ganun yung case mo, di ba sabi ko sa'yo, relax, meron tayong Power Trio. At yung araw na yun ay pinadalhan kita ng Power Trio. O paano mo ngayon, ilan yung ininom mo nun ng Power Trio? Ang naano ko lang nun, ma'am, nag-high dosage po ako ng CMD, CBF, at saka Supreme Juice. Ang bale yung juice, 3 times a day ako noon, nag-take. And yung CBF, 15 tablets 3 times a day din. Then yung CMD, every hour po is 50 drops po yung pinapatak ko sa tubig. Yun na po yung ginagamit ko na pang ng katawan ko, yung tubig po na may CMD. Ilang araw mo naramdaman na nakaka-recover ka na? Basta po nung pinadalhan ako ni Madam ng Power Trio. In just 1 day lang po, naka-recover agad ako. At saka, yung panlasa ko bumabalik na unti-unti. So, finally, ilang araw mo naramdaman sa sarili mo na talagang okay ka na, wala na yung dengue sa'yo? 3 days lang po, naka-recover na ako. Na yun lang po yung gamit ko, walang iba. Power Trio, the best talaga, Power Trio. Pasalamat ako kay Lord kasi tinulungan ako na maka-recover, and kay Madam na siya po yung binigyan na parang siya po yung instrument sa ganitong sitwasyon na pag may karamdaman ka, matutulungan ka talaga. Okay, ano ulit pangalan? Pangalan ko po, Mary June Obligar, taga Kamalig Albay. Okay, thank you very much po. Yan, actually marami tayong cases na na-dengue. Kailangan na daw i-confine. Pero sabi ko, subukan nyo ang ating Power Trio at kusang tumataas lang yung platelet. Kusang nakaka-recover na hindi na kailangan itakbo ng ospital. Basta ito yan, dengue, trangkaso, COVID, parehas ang management natin. Kung bata, 5 drops every hour habang gising hanggang makarecover siya. Mix sa half glass of water. Kung bata, mga elementary, grade school, mga ganyan. Kung adult, 10 drops every hour in a glass of water. Inumin po oras-oras yun oras-oras habang gising hanggang makarecover. Siyempre, kung tulog, wag niyong istorbohin, natutulog. Diba? So, ganun po kaganda, kasimple yung ating produkto. Ka-amazing pala, ka-amazing ng ating product na marami ang nakaka-graduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Yan, banggitin ko, dyan sa area ng Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391 2nd floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore sa Tacloban. Hanapin CMD Center at Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building,
Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. And by the way, sa mga taga Legazpi, yung mga malalapit dito, meron ulit tayong nakaschedule na free health consultation gagawin ngayong January 18. Saturday po yan, January 18, 9 a.m. to 4 p.m. First come, first serve po tayo. Kung may mga latest laboratory result, pakidala nyo po. But of course, dyan sa CMD Santo Indaet, free health consultation po kayo pag nagpunta kayo dyan. Sa Diego Liña Street, Barangay 7, Indaet, malapit sa Josel's Garden, okay? Sa Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig Albay, care of Ma'am Star Gomez. Sa Ma'am Joanne Asaytuno, isang BHW sa Humapon, Legazpi City. Sa Giriba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw, Daraga, Albay. Of course, yan sa Masbate. Hanapin nyo lang si Amri Santo at Sia Sampaga Building, second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City. Harapan lamang ng Banco de Oro. So, ito na po yung iba natin ng mga CMD centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang si Amri Santo at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Si Amri Santo at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuahan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baao, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Salve Cabal, CMD Stocky Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Sa NAB Wellness Center at Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, CMD Stocky Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Juby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jets Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan,
Masbate City. Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Porokto, Inang Pilar, Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, sa CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Makinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supplies, Central Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Cheryl Apuli, sa JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharmacy, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Sandra Mortega Frio, sa Butika, Whitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Richelle Aicardo, CMD Stockist Center, Barangay Adobis, Kasiguran in front, Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon. Ayan, sa First District of Albay, Ma'am Cathy Credo. Sa second floor, Center Point Building at Top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biescas, CMB Stockist Center, AM Building, Magsaysay Avenue. Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMB Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jersey Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bertumen, Napunan, Bakakay. Sa second district of Albay, ang aking center, nasa second floor, CMD Office, sa second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Bardin, Porok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Escalador, Morok-Burukan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagaw-Bawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bogtong, Rapo-Rapo. Sa Das Cable Store, Purok 2, Itbama nito. Toy Dahak, sa Purok 3, Itbama nito. Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Also, Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Andyan si Ma'am Lizelle Longasa, 4J Drug Store. Bangkiruhan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1. Anislag, Daraga. In front, Anislag Church. Sa Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. CMB Office sa second floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store Centro, Daraga, Albay. Mileti Roy, Barangay 22, Binanuahan East, Legazpi. Marino Pre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig, Albay. Ma'am Cindy Toledo, Aicardo, sa Odell's Store, Bangkiruhan, Legazpi. Sa 3rd District of Albay, Refugios Drug Store, Pantaw, Libon. Rexy Sardeña, Sardeñas Store beside LBC, Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. CMD Office at second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basud, Pulangi. At may CMD Office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Mariel Sabasa, Barian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan. Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. So ulitin ko lang sa inyong lahat, sa mga taga-Legazpi dito, meron tayong gagawin na free health consultation ngayong darating na Sabado. Saturday po,
January 18, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Center in Legazpi City. Opo, first come, first serve po tayo. Oo, tried and tested po ang ating mga product. Hello kay Dave Abel. At sa lahat ng mga listeners natin, saan mang radio station kayo nakakapakinig ng ating program, hello po sa inyong lahat. O yung mga nanonood sa Facebook, hello po sa inyong lahat. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. So ayan, yung mga nakikinig sa atin, hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. Join our group. We need retailers, we need business partners. Kung kayo dati nang may mga negosyo, idagdag nyo lang. Kung wala kayong kaabalahan sa buhay, oo, gawin nyo na yung negosyo. Join our group. Ang membership natin ngayon, 5,990 kung saan you get health products worth 6,000 plus. Walang lugi yan. And next time you buy our products, 20 to 54% discount. Ang laki po ng discount. Oo, 20 years na yung ating company. Very amazing yung mga products. Hindi kayo mapapahiya. Oo, napaka-effective. Lalo na yung ating Power Trio, the CMD CBF, at ang ating Cell Bio Juice, and of course, yung ating CR Juice. Nako, ang dami na nagpapasalamat na nakilala rin nila ang ating CR Juice. Kasi ang dami na pala ngayon, hindi na regular magdumi. Ay nako, delikado magka-colon cancer, delikado kayo magka-almoranas, ano pa, colorectal cancer, tataas ang BP, tataas ang blood sugar, magiging iritado ka, hindi ka makatulog ng maayos kung ikaw ay hindi na regular magbawas. O, di ba? Importante po 'yun. Na kung anong kinain natin ngayon, bukay mailabas natin the following day. Kailangan lang makuha lang ng katawan natin yung nutrisyon na kailangan niya. Hindi yung maimbakan tayo ng mga basura sa ating mga colon. So, we have this very effective CR Juice pang detox natin. Okay? So, ulitin ko lang sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ako uli ang inyong lingkod, si Mami Linda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.